konsensya mo tulungan ang kriminal na yon? Hanggat hindi pa napapatunayan sa korte na may ginawa siyang masama, hindi pa po siya makukonsider na kriminal. Ginagantihan tayo ng Lilet na yon kasi hindi natin siya tinanggap sa pamilya natin. Pwes, hindi natin siya kailangan. At dahil kinampihan niya yung inong yon, kalaban na rin yung tingin ko sa kanya. Pero Tinong, tama po ba yung ginawa ko? Kahit hindi nila ako kinikilala, kadugo ko pa rin po si Trixie. Ikaw lang ang makakasagot sa tanong mo. Sino ba sa tingin mo ang nagsasabi ng totoo? Si Trixie o si Ino? Salamat sa pagsama sa akin, ha. Buti talaga, naraffle na yung kasong hawak ko. Okay ka lang ba? Medyo marami lang iniisip tungkol kay Ino. Pero nakikinig ako dun sa sinasabi mo. Kailan daw yung arraignment? Wala pang sked, eh. Hintayin ko na lang yung notice sa court kapag naset na yung date. Nga pala, yung kay Ino, anong update doon? Well, look who we have here. Andito pala ang pinakasikat at pinaka-in-demand na abogado ng mga masasamang loob. I'm sure na may space ka na sa hell kasi wala ka namang ibang ginawa kundi mag-defend ng mga guilty criminals, di ba? Ira, please. Kung tagapagtanggol ako ng masasamang loob, bakit hindi ako yung kinuha mo noon? Di ba kriminal ka naman talaga? Dahan-dahan ka sa pananalita mo, Lilet, ha? Baka makalimutan ko na hindi pala ako pumapatol sa mga person with disability. For your information, Attorney Era, kahit may dwarfism ako, I consider myself as able-bodied person. Kaya kong makipagsabayan sa kahit na sino. At mas lalong kaya kong lumaban sa mga taong nanghahamon sa akin. Talaga? Alam mo, kanina pa nangangati yung palad ko eh. Parang naghahanap ng masasampal. Subukan mo saktan sila. Kung hindi, ako ang makakalaban. Teka. Hindi ko sintono mo, ah. Sabihan mo kasi yung girlfriend mo. Siya masyadong war freak. Nananahimik si Lilet, eh. Tapos bigla niya i-insultohin. Huwag mo akong diktan sa gagawin ko. Problema ka? O sige, gusto mong mangyari. Hindi na siyang patulan. Hindi naman siya worth it eh. Well, good luck sa bagong career path mo, Lilet. Malayo nga mararating mo, kaka-defend mo ng mga criminals. Pero ngayon pa lang, nasusunog na yung kaluluwa mo sa impyerno. Dami mong sinasabi. Subukan mo kayong tumingin sa salamin para malaman mo kung sino talaga yung masamang tao. Kung bored ka sa buhay mo, huwag akong pagdiskitahan mo. Mag-aral ka na lang kung paano matinong mag-drive para wala ka nang ma-hit and run sa susunod. Sabi mo? Hoy! Ira, that's enough! I won't let that little person belittle me! Bakit ka kasi nabip ko sa mga pasaring niya? Totoo ba? Kung malis ang konsensya mo, hayaan mo siya. Grabe.
Mukha lang palang tahimik at mabait tong anak ni CRD at Ma'am Lorena. Pero ang scary pala niya. I mean, I'm attracted to guys na bad boy yung image eh. Pero ayoko naman ng rapist yung dating. Sigurado ako, galit na galit ang parents niya. Kasi siya lang ang sisira ng reputasyon ng family niya. Well, sinayang lang talaga niya yung future niya. He's like what? 20, 21 years old? Pag nagkaganon, I'm sure, sa kulungan na siya tatanda. Excuse me, wala ba kayong mga trabaho? Bakit puro chismis yung inaatupag nyo? Wow! Grabe naman talaga, oh. Nawala lang si CRD at si Ma'am Lorena, nag-feeling boss ka na. Sorry pero mali kasi yung ginagawa niyo eh. Hindi niyo dapat hinuhusgan si Ino. Tsaka naturingan kayong mga abogado. Pero parang nakalimutan niyo na a person is innocent until proven guilty. Bakit? Sure ka na ba na innocent si Ino? Lilet, nakita mo ba yung itsura ng girl na nag-a-accuse kay Ino? Bilang babae, hindi ka ba naaawa dun sa biktima, ha? I mean, sino bang babae in her right mind ang ipagsisigawan sa buong mundo na nadungisan yung pagkababae niya? Sige nga. Oo, iniiwasan talaga ako ni Lilet. Lahat ng mga text ko, hindi siya nagre-reply. Yung mga tawag ko, hindi niya sinasagot. What do you expect? Eh, di ba ayaw na nga niya magkaroon ng ugnayan sa'yo? Nung sinabi sa akin ni Lilet na hindi niya na ako ituturing ama niya, nangako ako sa sarili ko na hindi ko na siya guguluhin. But because of this case, I have to reach out to her. Gusto ko ng assurance na hindi siya ang makakaharap ko sa korte. Natitreden ka ba kay Lilet? Hindi ka ba confident na malakas ang kaso natin laban sa kliyente niya? It's not that, Evan. Mas lalong gugulo lang pamilya namin. Lalo pag nag-start yung hearing. Imagine for a minute, nalaman ng mga tao na magkapatid si Trixie at si Lilet. Baka hindi nila paniwalaan si Trixie. Dahil iisipin ng tao kung sarili niya kapatid, hindi naniniwala sa kanya. So what do you plan to accomplish by reaching out to Lilet? Do you think you can convince her to switch sides? Sa tingin mo ba, kaya niyang isantabi muna yung mga issues niyo in the past at pumayag siyang maging abogado ni Trixie? Ino, nasabihan ka na ba ni Attorney Patrick? Na ano? Na nagsampa na ng case si Trixie sa prosecutor's office? That girl! Pinapaabot niya talaga rito yung revenge niya sa akin. Ate Lilet, ano nang gagawin natin? Hihingi tayo ng copy ng formal complaint niya. Doon natin makikita yung statement niya, sworn statement ng mga witness, medico-legal, at yung mga sumusuporta sa claim niya. Ano nang gagawin ko? Ano nang gagawin natin? Mag-file ng counter affidavit ang side mo para mag-explain at ipaliwanag sa piskal na walang probable cause para kasuhan ka. Nasabi mo naman na sa amin lahat ng totoo, di ba? Kung ganun, wala na kayong poproblemahin ni Attorney Patrick at ng CRD. Aaralin nila yan. Pagbalik na namin, Daddy, hindi mo na ako tutulungan sa kaso. Temporary lang naman kasi yung pag-assist ko kay Attorney Patrick eh. Nagiging komplikado kung kasali pa ako sa legal team mo. Mommy! Dad! I'm so sorry na wala kami when all these things transpired. Poor son, how are you holding up? Worried na worried ako sa'yo. Ayos lang naman po ako, Ma'am.
Buti na lang tinutulungan ako ni Attorney Lilet habang wala kayo. Dad, I'm so sorry I got caught up in this crazy mess. This is what you do after we believe in you. Pinag-aral ka namin, Ino. We provided for everything for you. Lahat ng luho mo, binigay naman, di ba? Tapos ito ang isusukli mo sa amin? Constantino, Dad, let me explain naman. Well, you better explain everything to me. Because I want to hear everything. Umami ka sa akin. Totoo bang ginawa mo yun? May kasalanan ka ba? what the hell are you doing? Hindi ka ba naaawa sa anak natin? Huwag ka nakialam dito! He's being falsely accused of rape, tapos sinasaktan mo pa! Gusto kong malaman ang totoo. Totoo ba binibintang nila sa'yo, Ino? Ha? Nirape mo ba ang babae yun? Magsalita ka! Ano? Anong totoo? O baka naman kailangan na. O baka naman kailangan bugbugin pa kita! Tama na po! Hindi naman po makakatulong kung pagbubuhatan niyo ng kamay yung anak niyo eh. Ngayon niyo po mas kailangan ng suporta at pangunawa niyo. Attorney Lilet, do not teach me how to discipline my own son! CRD, pasensya na po. Alam ko po, wala po ako sa posisyon para magsalita pero awang-awa na po kasi ako sa anak niyo eh. Takot na po siya. Hindi niya na po alam kung anong gagawin niya. Wala na po siyang ibang makakapitan kundi kayo na lang. Kaya sana po, huwag niyo namang hayaang mawala yung natitira niyang pag-asa. Ngayon niyo po mas kailangan ng kakampi. Ngayon niyo po kailangan yung pamilya niya. Ino, pagpasensyahan mo na lang yung daddy mo. Baka nabigla lang yun. Alam mo, buti ka pa ate, Lilet. Naiintindihan mo ako. Kahit di mo ako ganun kakilala, naniniwala ka na wala akong kasalanan. Pero sarili kong dad, sinadjudge ako agad. Para bang nabura lahat ng efforts ko para ma-meet ang expectations niya. Follow in their footsteps. Tapos, siisipan niya agad na I'm capable of doing something as horrible like rape. Baka mainit lang yung ulo, kaya niya sabi yung mga yun. Hindi eh. Ever since naman. Kahit hindi niya sinasabi. Alam ko, wala na talagang tiwala sa akin si Dad. Ano ka ba? You should be helping our son, hindi yung sinasaktan mo siya. Ano gusto mo? Matuwa ako? Sinira niya lahat ng effort natin to give him a bright future. All our hopes and dreams for him, sira na! Kung makapagsalita ka, parang napatunayan ng guilty ang anak natin. The trial hasn't even begun. At kung kilala mo ang anak natin, alam mo na hindi siya capable sa binibintang sa kanya. I thought kilala ko ang anak natin. Tapos naglalabasan lahat ito. I've heard all these rumors tungkol sa mga kalokohan niya, but I never believed. Dahil matino naman ang pinakikita niya sa atin eh. Tapos, ito! Oo, pumapalpak si Ino. Pero kahit hindi perfect ang anak natin, hindi siya masamang tao. Hindi siya kriminal. At lalong-lalong hindi siya rapist. I really hope you're right, Lorena. Because pag nalaman ko na totoo ang kasalanan niya, hindi ko to kukonsintihin. Cons, kailangan tayo ng anak natin ngayon.
Wala akong pakialam whether you think he's guilty or not. Pero bilang magulang niya, may responsibility tayo to support him. Eh, nakikiusap ako sa iyo, Cons. Huwag mong pabayaan si Ino. Bakit ganun? Ako yung biktima ng false accusation. Pero yung taong ini-expect ko, para masandalan ko, para ipagtanggol ako, siya pa yung ayaw maniwala sa akin. Alam ko yung nararamdaman mo, Ino. Kasi naranasan ko din yun sa tatay ko noon eh. Nung minsang na-aksidente yung kapatid ko, ako yung sinisi ng tatay ko. Ako yung lumabas na masama kahit wala naman akong kasalanan. Tapos anong ginawa mo? Kahit nasasaktan ako, nagpakatatag pa rin ako. Ang importante, alam ko yung katotohanan na wala akong kasalanan. Ganun din yung gawin mo, Ino. Hanggat alam mong inosente ka, huwag kang mapapa-apekto sa iisipin at sasabihin ng daddy mo. Take it as a challenge. Thank you, Ate Lilet. Kahit matindi yung pinagdadaanan ko, maswerte ako na nandiyan ka para sa akin. To be honest, ikaw na lang natitirang pag-asa ko. Ikaw na lang nagpapalakas sa loob ko. Kaya sana, huwag kang mawawala. Nagpaalam na ako sa management ng TV network. Magli-leave muna ako sa abot kamayang katarungan. Kailangan ko mag-focus sa pinagdadaanan ng pamilya namin eh. Pero huwag kayong mag-alala ha. Meron naman daw ipapalit na host, kaya magko-continue ang show at hindi kayo mawawalan ng trabaho. We understand po, Ma'am Lorena. Kung may maitutulong po kami sa inyo, please don't hesitate to tell us. Thank you, Chichi. I really appreciate that. Namimiss ka namin naman. Temporary lang naman. Here tonight, I really needed this. Kung ako sa inyo, lalayuan ko yung babaeng yan. You think she's a good role model. Pero isa siyang walang kwentang ina, nagpalaki ng isang rapist. How dare you call my son a rapist? Wala siyang kasalanan. Yang anak mo ang dapat parusahan dahil siyang gumagawa ng kwento at naninira ng pangalan at reputasyon ng isang inosenteng tao. My daughter is no liar. Alam mo, nagbubulag-bulagan lang kayong mag-asawa. So let me do you a favor. Maghilamos ka ng mahusog ka sa katotohanan! Matamis! Para mabawasan yung pagka-bitter mo! Dare you! Next time, nasugurin mo ako o insultuhin mo ulit ang anak ko, mas matindi pa dyan ang gagawin ko sa'yo! Ha! Tingnan ko lang kung maging matapang ka pa. At kung makapagyabang ka pa kapag tuluyan ng nabulok sa kulungan ang anak mong Hindi nangyayari yan! Sisiguraduhin namin na mananaig ang katotohanan. And we will get the best lawyer to prove the innocence of my son! Good luck! Alika na, nawala na ako ng gana. Kagarena, ano pong ginagawa niyo dito? May kailangan po kayo? Actually, Lilet, meron akong importanteng gusto i-discuss with you. Tungkol po saan? As you know, my husband will be the defense lawyer of Ino
pag nag-umpisa na yung trial. Pero naghahanap pa siya ng isa pang lawyer na magsisilbing co-counsel sa defense team. Gusto kitang i-recommend. Ma'am, bakit po ako? Pwede naman po yung mga senior associates na lang dito sa DNR Law. Sigurado po, mas malawak po yung experience nila kaysa sa akin. Hindi ako naniniwala na nakukuha ang galing ng isang tao sa haba ng panahon niya sa kanyang profesyon. There are people who are simply extraordinary. Kagaya mo. Lilet, naniniwala ako na ikaw ang pinakamagaling na abogado sa DNR Law. Sa'yo lang ako bilib. Sa'yo lang ako may tiwala. And aware din ako na nakabuild ka na ng connection with Ino. I know that you are sincerely concerned with him. So sana pumayag ka sa hiling ko. Lile, please be the lawyer of my son. Nabanggit sa akin ni Lorena na nakausap ka na raw niya. To be honest, wala ka sa listahan ng mga lawyers na kinukonsider ko as my co-counsel. But my wife convinced me dahil na-establish na rin ang bond mo with Ino. Aware ka naman siguro that Ino and I don't see eye to eye lately. Etong kailangan kong counsel is someone who can connect with him. Lilet, what do you say? Malaki po yung malasakit ko kay Ino. Gusto ko po siya mapawalang sala dahil naniniwala po ako na nagsasabi siya ng totoo. Pero bago po kayo magdesisyon na kunin ako bilang abogado ng anak niyo, may kailangan po kayong malaman. Go ahead, Lilet. We're listening. Noon ko pa po dapat sasabihin sa inyo eh. Hindi lang po ako nakahanap ng pagkakataon. Totoo po na nagtrabaho ko sa mga ingano noon. Pero hindi lang po doon natatapos yung ugnayan ko sa kanila. Anong ibig mo sabihin? Half-sister ko po si Trixie. Anak po ko sa labas na si Ramon. May dugo po akong ingano. Ayaw na nga sa'yo ng pamilya ng tatay mo? Ayaw pa sa'yo ni CRD at Ma'am Lorena? Kawawa ka naman! Ano? Eh kung stapler ko kaya yung bibig mo nang wala nang pang-iinsultong lumabas dyan, ha? Pagkatapos mong uminom, anong mga sumunod na nangyari? Sisagutin mo na. I'm sorry na hindi ko kayang sabihin sa inyo. I would recommend that you get Lilet to be part of the prosecution team. Total, nakikilala na rin siya ng publiko. Nakikiusap ako sa'yo. Talikuran mo na yung mga deleyon. Ano tulungan si Ino, mas kailangan ka namin. Pwede bang ikaw ang maging abogado ni Trixie?